So ito talaga yun, dito tayo sa Airbnb Bypass Road, dito sa may San Vicente, Tarlac City. Yan. Ito yung place na maraming mga bar at mga restaurant dito sa may Bypass Road. So, hindi ko rin expect na magiging ganitong place dito. So, ano siya? Party place. Special things sa mga nagpadala ng mga foods galing sa mga small businesses natin dito sa Tarlac. So, unang-una dyan, itong si Happy Tams. So, from Bamban, Tarlac, so pinadala tayo ng Crazy Maki Platter. And then, yung kanilang, check natin yung isa. So, yung isa nila is all Maki Sushi Platter. 40 pieces. Ayan, iba-ibang mga Maki makikita nyo dito. So, sa all Maki Sushi Platter nila, inclusion siya is Cheese Maki, Snow Crab California, Mango California, and then yung kanilang Cheesy Tempura. Tapos, dito naman sa kabila, yung kanilang Crazy Maki Platter na 30 pieces. So, meron siyang Crazy Mango, Crazy Cheese Maki, and then yung kanilang Crazy Spicy Tuna. Yun yung pala yung natikman ko kanina, na medyo spicy. Pero sarap ng lasa. Kaya guys, kung gusto nyo mag-order, lalagay naman natin dito yung kanilang contact number and of course yung kanilang Facebook page. Solid guys, ang sarap ng mga nila, mga Maki, and then yung mga sushi nila. Next, nag-share natin guys na nagpadala sa atin si Bunny's Bakery. Ayan, so nag-request po ako dun sa mga nag-comment dun sa post natin na magpadala sila ng informations para basahin ko na lang. So located po siya sa Castañeda Street, Barangay San Miguel, Tarlac City. So landmark natin, near Robinson's Luisita. Madali lang naman siya hanapin. And pwede yung mag-order na sa kanila ng online. Yan, mga pinadala sa atin is cinnamon roll and of course yung napakaraming cream cheese and saimada and napaka-cheesy talaga sa mismong taas. And meron din silang pinadalang mga buns. Yan, pwede nyo palamanan ng anong gusto nyo. Sausage. Sausage, yan. Pwede cheese, mayonnaise, peanut butter. It's up to you guys. And we also sell donut, customized cakes, and tasty breads. So open po sila Monday to Sunday, 5 AM to 12 AM. And syempre, special thanks din sa nagpadala sa atin si Sana Oil, Chili Garlic Oil. Ayan, yung tatlong natin sa harapan. Sana Oil. Sana Oil. So sabi niya dito, thank you for promoting our product, Exploring Tarlac. Sana Oil, Chili Garlic Oil. Sana Oil. Yeah, Sir Jumong J, yan, salamat. And yung mga ibang nagpadala po ng products, hindi sila nakabulong dito. So hindi na natin naisama sa vlog natin dito sa may Party Place Airbnb Bypass Road. Yan. So titikman na namin itong mga products guys. Thank you po sa lahat na sumusuporta sa bagong advokasya natin dito sa Exploring Tarlac. Yan, mga small businesses. So monthly na po yung gagawin natin. Pipili tayo ng mga 5 to 10 small businesses dito sa Tarlac para may promote natin sa ating Facebook page. Yan. Thank you guys! Parang chicken sandwich din na yung panaman nito, no? Actually, presentation guys ng Happy Tams. Napakaganda ng presentation tapos sila gaya nilang box. Napakatibay. Nabiyahe ito from Bamban Tarlac hanggang dito sa Tarlac City. Tapos okay ping nasa loob niya. Good for outing pa. Yes. Lalabas ka, mababal kayo. At kung may mga upcoming special occasions, pwede po kayo mag-contact kay Happy Tams para mag-order ng mga safe na safe. Maki and sushi nila. Safe na safe. Sarap, no? Actually, ito rin tinitignan ko yung may cheese. Bago sa akin yun Magkano siya? Magkano? Eh guys, nababanggitin ko pala lahat yung nasa menu nila. So, pinasa din sa akin ng Happy Tams. So, meron silang dito, yung kanilang mga sushi platters. So, family platter, meron sila 60 pieces. Kung gusto nyo na marami yan, meron silang 60 pieces. All Maki sushi platter, yung 40 pieces. Ito yung pinadala sila sa atin. Happy Tams special platter, 40 pieces din siya. And all fried sushi platter, 40 pieces. And syempre yung Crazy Maki platter yung pinadala din sa atin. Sushi combo platter, 40 pieces. Kiddie platter, meron sila 750 pesos. All California Maki, at kung mahilig kayo sa California Maki, meron sila 40 pieces. All Cheese Maki platter, all Cheesy Tempura platter. And of course, packages nila, meron silang Barkada package, family package, and then yung kanilang party package. Yan. Sobrang dami na nito guys.
itong mga package nila. Ayan, kung gusto nyo maging bar, direct lang kayo sa kanilang Facebook page. Additional, meron sila dito kung gusto nyo magpa-additional ng crab steaks, salmon aburi, shrimp aburi, and of course yung kanilang spam musubi. Sushi bake, meron din sila guys. Yan, sa mga mahilig sa sushi bake. So, meron silang California maki, cheese maki, spicy tuna, cheesy salmon. So, available siya sa small, medium, and large. Chicken, yan, nag-offer din po sila ng chicken. So, original flavor, spicy, garlic parmesan, and teriyaki. Next namin titikman itong ensaymada, and then syempre yung mga isa pinadala nila is cinnamon roll ng Buddy's Bakery dito sa may San Miguel, Tarlac City. Kamusta? Masarap siya, sobrang cheese tsaka yung creamy niya. Meron ba sa loob? Ano yung sa loob niya? Parang melted na cheese Melted or cheese white din siya. cheese. How about the bread? Malambot. Malambot? Yun. Tingnan natin guys. Tsaka tingnan naman yung cheese sa taas. Sobrang dami. Hindi tinipid. Compared sa other NCT, Wow. mas gusto ko. Actually guys, hindi lang yung cheese yung nagme-melt, pati yung bread niya nagme-melt sa bibig mo. Sarap niya. Wow! Natin titikman yung kanilang cinnamon roll. Oops! Ano masasabi mo naman sa kanilang mga sushi? Ng Happy Tams? Yung presentation, nandun na yan. Magmahal talaga. Tapos yung mga ingredients niya, talaga malalasahan mo. Paano sila? Mga authentic yung mga ingredients sila. And napakasarap talaga. Saka ang daming choices. Yes, yun yung nandun kaganda. May marami kayong pagpipilian. May mga flappers and packages nila. Ano pa lang, yung box pa lang talagang safe na safe yung sushi. Oh, may feeling. May feeling sa loob. Sarap din yung sarap din yung cinnamon roll. Masarap mo yung ensaymada at saka cinnamon roll ng Buddy's Bakery. Yan, kung gusto nyo mag-order, magiging na yung sarapan natin, may mga sizes din yung mga box nila. I think small, medium, large, and extra large, parang ganun. So, iba-iba yung laman. Kung malaki, meron siya 16 pieces na ensaymada. Tapos sa kanilang mga cinnamon roll, meron din small and medium. I think meron din large na sinaserve. Sarap. Saka kung makikita mo, yung ensaymada, may laman siya sa loob. May feeling sa loob. Saka ang ganda ng background natin. Ang ganda dito guys. Book na kayo dito sa Airbnb bypass road dito sa may Tarlac City. The best. So pag nandito kayo, pwedeng mag-invite ng mga friends nyo. So mag-party-party kayo dito. Pero pwedeng mag-sleep over is 3 to 4 packs. Yun, malapit sa mga bar, malapit sa mga restaurants. So pwede kayong bumili dito sa may 7-Eleven. Actually mga drinks, bumili na lang kami dito sa 7-Eleven. So sinabay na namin itong mga small businesses na i-feature habang nandito kami sa Airbnb bypass road.